Ano? Ayan na oh. Play na. Magtampo. Tsaka maraming naka-live doon. Makita eh. Saan ba tayo? Ang labo naman natin. Ang labo. Ano, binudlap tayo dito. Hello po, may tao ba? Wala pang viewers. May tao bang papasok o wala? Wala. Ayan, meron na. Sunod na. Ate Ami, Miguel Lab shoutout, Junaris Aim, ayan. Dito po sa amin si Kagapay ngayon. Ayan, oo, magkakasama Pamain kami. po, Kuya Kagapay. O, diba? Oh, pamain na daw. Imahin nyo na po, imahin nyo na. Ang lakas kumain. Ang lakas. Ganda. Ngayon, nagkakain pa rin. Nakakain na saging. May galab shoutout sa 23 viewers. Ayan, tumataas na. Ayan, Ayan, padamihin Perlas nyo na, World, padamihin. ayan, Miguel Lab shoutout po. Karen 21, Ana Hello, Ma'am 9 Karen. kay Sofia. Galing mo talaga Kaagapay. Sabi ni Ma'am Sophia. Hello po, magandang tanghali po. Hapon na ba? Hapon na. Marine Dison, ayan, Miguel Lab shoutout po. Ayan, kay Andy Mex TV. Kay, ayan, magbasa ka. Hello Kaagapay at mga kaiba from Nina sa Lege. Ano sa Lege? Mga kaiba daw. Ano, Bicolana siya? Ano? Kasama. Oo, Bicolana. Bicolana si Ma'am. Kasama. Na kay Megamex Channel, Miguel Lab shoutout po. Ayan, Pa-shoutout si Kuya po. Uwa. Kuya Uwa TV. Ayan, dito lang din si Kuya Uwa. Dito po si Kuya Uwa. Kay Route ano yan? Bilakaon. Ayan. Sino Rod Miguel Lab shoutout Vilacol? po kay Sasmata din. Miguel Lab shoutout din. Susmata? Oo, vlog. Ano po yung mata niyo? Apelido niyo po yan? Middle name namin yan eh. Mata. Milaning, ayan, Miguel Lab shoutout po. Kay Ate Joy, ayan. Kay Karen Altares. Shoutout sa lahat. Shoutout Ma'am Karen. Karen! Pagpalang araw sa lahat. God bless. Yan sabi ni Ma'am Lilibet. Lotino. Lilibet. Ma'am Lilibet. Dito po si Kagapay. Andi Kaya Kap Vlogs, Miguel Lab shoutout po sa iyo dyan. Kay Chambi Chico, ayan, Miguel Lab shoutout. Sino Chami Chico? Ayan, nandito po ako sa bahay ni Nanay. Hoy, hindi ko bahay to. Ay, bakit? Kaninang bahay pa to? Sa Tres TV to. Sa Tres Oo, TV. sa Tres TV daw. Tres TV daw. Lag ko po yan, sabi ni Buzz TV. Ayan. Sino po si Kagapay? Yes, Oh, apelido nagtulong. na ko daw, Nanay. Ayan, apelido daw. Magka-apelido po tayo, ma'am. Ma'am Sas. Sasmata. Sasmata Vlog. Pinsan si Tres TV. Ito si Mama Mata kasi. Kaya ano, Oo. magka-apelido Team Lisa tayo. Charity Vlog, ayan, bigyan natin to ng jacket. Sino? Si Team... Team Lisa. Oo, ito yung Hindi mahirap naman jacket dito mag-live. Kaya nga. Ayan. Shoutout po sa 41,000 viewers. Bibigyan kayo ng jacket. May ano. Kagapay. Ay, hindi naman yung jacket tayo. Budol pala to si Muslim eh. Ayun, Budol. si Ay, ano. meron na, may jacket na. Ayan, kay MC Assets ng Morocco, Miguel Lab shoutout po. Ayan, ano yung Kagapay? Wala po ano ka rin, basta. Kagapay. Ako, Natawas kilig. Kagapay. Rose Riantaso, Miguel Lab shoutout po. Ayan, si Kuya Bal po, ayun, nakauwi na po sila, nakalabas naman po siya. Galing na ano. Oh, so, Okay, kailangan muna. lang niyang ano, magpa-relax. Kain ka Ayan. muna saging. Ayan, sabi Marami ni na po Joy, yan. oh. Kagapay, kagabi ka pa kain ng kain. Ayan. Opo, kanina pa po yan kain ng kain. Kay Naubos Ate niya yung Bones, isang kilong nilalab tahong. shoutout po sa iyo dyan, Ate Bones. Ayan, kay Maymay. Ay, wow, hello Hello. nanay. Ayan, Kagapay, nilalab shoutout po. Hello din po kay Maymay. Ma'am Maymay. Oh. Mimiss yun na ni Vince. MY, sabi ni Sagat. MY. Charm Alcon, nilalab shoutout po sa iyo dyan. Ayan, andito po ako ngayon sa kila Ben. Hello po, Ma'am Charms Alcon. Si Ma'am Charms Alcon. Kay Sofia Bronyosa, Miguel Lab shoutout po. Ayun na, nataas na oh. 50 na oh. 50. Kay Ate Flor Ori, ayan, ng Marinduque, Miguel Lab shoutout po sa iyo dyan. Talaga po ng Kay daet. Ate Mili Castro Nuevo, ayan, punta po ako ng daet Si sa... Kagapay po, babalik ng daet. Babalik ng daet si Kagapay.
Punta kami nila, sa birthday ni Kuya. Kasi makikikain lang ko doon. Oo. Ako hindi muna. dito. Pero walang handa. Wala daw handa doon. Bawal na kay Oo, Kuya. bawal maghanda. Adi Max TV and grab shoutout po sa'yo dyan. Hindi ka pa babalik ng daig. Sa ano pa po? Sa Nakakamiss naman birthday ni si Kuya. Ben, sabi ni Ate Bons TV. Hello po, Ma'am Bons TV. Nag-love Ano yung shoutout po. kagapay, ha? Bigyan nga natin ito ng jacket. Wala, ayaw nga, oh. Ba't ang hirap mag-jacket, no? Mahirap mag-jacket. Baka hindi kasya sa kanila, matataba kasi yung Press TV. Baka mataba, sir. Matataba ang Press TV, kaya ayaw mag-jacketan. Pati si Kuya Owa. Ito kasi, Lisa. May jacket po, sir. oh, di ba? Jacket po, malamig. Na-jacketan nga si Kuya Uwa. Malamig Yan po. si Tres Easy. Jacket po ng Press TV. Ayaw mag-jacketan talaga ng Press TV. Masikip. Oo, hindi Oo. kasya yung jacket sa kanila. Magbublo kasi yung ano nyo eh. May jacket kayo. Ayan, Jennifer Ita, galab shoutout po sa iyo dyan sa Kingdom of Saudi Arabia. Hindi ba tayo malabo dyan? Parang labo, ano? Hmm. Against the light ata eh. Lord. Lipat Lord mo. daw. Ano? Ganyan? Hindi, talagang malabo ka lang. Pares na. Gaga ka, ikaw malabo. Malabo po si Kagapay. Malabo po ba kami o Ah, tama lang. Okay. Malabo po ba? Pag bumukha ni Kaagapay, malabo. yan, paano na lang comment 1 kung malabo yung pagmumukha ni Vince and comment 2 Kung kay Kaagapay ang malabo. o kung ano. 70,000 na oh. Kay Herminia Pons, galab shoutout po sa iyo dyan. Hindi talaga mabigyan to sa ano si Chris. Kasi nga matataba ang Press TV. Oo. Kaya Siguro yung, spam yung comment niya. comment ko ulit bago. Yan, Team Lisa, yan. Pasupport po, Team Lisa Charity Vlog and kay Trish TV, kay Sean TV, ayan. Yung isa na yung may jacket na lang siguro yung maglapag ng link mo. Kuya Owa. Oo. Si Kuya Owa, Pwede tsaka kayo si maglapag ano. ng link. Opo, Ayan, kay pasupportahan po. Sasmata, ayan, kay Lilibet Lotino, may love shoutout po. Kay Ayun na, ano natin? Ate Pearl's World, ayan, thank you po, pasupport din. Ayan, kay Pearl Del Rosario, ayan, love shoutout po. Pasupportahan yung Kay mga... Modely TV, ayan, love Mahal shoutout. pag-awal namin dyan. Ayan po, nag-invest po talaga sila paano ano. Yan ito. Kabila. So, ayan, ito. Kabila. Paano ko ano? Ayan. Trace TV. Kuya Owa TV. Diyan ka matutulog sa agapay. Team Lisa Charity. Ano yan? Diinla. Ano to? Ano ngayon? Dila. Dila. Diinla TV. Sean TV. And si Charlie J TV. Pasuportahan po mga kalingap. Ayan. Kay Wendy Valenzuela, may galab shoutout dyan sa Qatar. Ayan. Kay Jalia Vlog, ayan, galab shoutout po. Kay Delma Makaling, ayan, Si galab ano, shoutout batingin po. natin sila. Si Garat SJ, ayan, Bakla. galab shoutout po. Sino bakla? Si Beba. Maraming bakla. Hello, baklang bebang. Kamusta ka na? Galampito, si Sagap. May Si- galap shoutout ayan. sa inyo. Sila J. Brad, Kabayaw, ayan, mga kasama nila dyan sa... Ayun na. Pasensya na po sa mga ano. May hindi nagbayad ng wifi si nanay. Hindi nagbayad ng kuryente. Ng wifi pala. Huwag mo lagyan ng ano, emoji. Share yung ano mo. Hindi na jajaktan, no? Hi, Bench TV. Yung katabi mo. Ano yan? Hi, Bench TV. Ba yung katabi mo kaagad? Opo, Andy Opo. Mix TV, tapos si Ben Nanay TV Benz TV. Hello Nanay. Yan. Hello sa inyong lahat. Hello po sa lahat from Aurea. Tumaliluan. Tumaliwan. Aurea Tumaliwan, galab shoutout po sa iyo dyan. I-support ko pala to si Nanay, agaw ko plato. Support. Ano? Bakit may plato? Asan ang plato? Ayan, kay Tis Concepcion, may galab shoutout po. Ayun, press tingin natin. Ayun. Ito sa baba niya. Mag-love shoutout po sa inyo Pag lahat. mga caps lock talaga na comment, mahirap yan. Anong caps lock?
Ito mga kapital, oo. Huwag may capital. Kasi pag capital kasi ano yun. Ano? Basta, ang sign of in yan kay Milay Badaw, ayan, shoutout po kay Tigara, kay Noemi Tugadi, Malabo. Yan. Yan. May busal yan ngayon si Kaka. Ayan, pa-support po sa mga Hello po. kasamahan po ni Bench TV. Ayan. Hello Hello po, magandang hapon po sa lahat. Pa-support po ng Team Lisa Charity Vlog po galing po sa Bench TV team. Yun lang po, thank you. Ayan, wala ka bang sayaw? Sampon. Hello po, pa-support po Sean TV, galing Bench TV team po. Ayan, mga kasama to ni ano. Hello po, pa-support naman po, Dress TV po. Ang bench team, hello po. Nadaan tayo sa ganda, oh. Dito nga ako. Pag yung mag-jacket. Nakita ang dalawang iyakin, Peace Kuya Bench. Ayun, magkakaroon na lang iyakin. Ano daw? Iyakin daw kayong dalawa. Yung mga iyakin. Hindi yung- po kami iyakin, si Kagapay Mas lang. malala ito kahit siya sasakyan, kaya katabi si Kasado, umiiyak. Si Kagapay lang po ang iyakin. At least yung ako, nakasolo ako, umiiyak. Solo flight ang pag-iyak nito eh. Ayan, Bisita kami dito. ayan po si Kuya O. Ayan po, pa-support po din si Trace TV. Ayan. Kay Gracia Mark Daniel, Miguel shoutout po. Andito po si Ate Paz, Bisda. Oh, ayun, may jacket na. Yun, nadyakitan na. Gusto niyo makita si Hello Nanay? Bakit may... Ay ano, bisexual. Bisexual word. Wow. Uy, ikaw Ayan, talaga God, bisexual shout ka out. talaga. Talaga si Kagapay. Hindi, first ko to sa ano, live ko eh. Ayan, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Sino yan? First time sa live ko. Ayan, welcome po sa ano. Against the light daw. Doon kayo tayo sa labas. Oh, walang labisa kayo. Ipahawak Ayan, doon kay maliwanag ano. ko. Diyan no, sa upuan ng motor. Sa ano to. Para pag nahulog, hindi mo sa medyo mataas. Nakaupo lang tayo, ganun. Uy, sa medyo mataas mo. Dito. Yan, oo, yan. Para pag nahulog, medyo mataas-taas. Kasi yung ano, yung... Malabo si Kagapay. Din. O, ito din lamay sa Kagapay. Kasi natin yung motor. Sipain muna natin sa motor. Ayaw na natin sipain. Ang gulo. Ang gulo mo namin. Nandun si ano, si Tita Paz. Nasaan yun si Tita Paz? Ang laki po ng puwet ni Kagapay. Ay. Baka masita tayo ng barangay dito. Sino yun? Yung barangay daw. Walang barangay dito. Dito lang. Pamangkin mo. Mag-check ka, ikaw nanay. Ikaw na barangay. Barangay ay barangay. Agapay. Bibi, usap mo pa yan. Kay Inyor. Hindi kasi si Kagapay. Baka maputol yung ano. Yan, dito po kami banda, mga team BBM po kami dito. Dito tayo. BBM. Pasensya na po nangangatog. Oo, mag-ano kayo. Chambi Chico, ayan, Miguel shoutout. Okay na ba? Kasama namin ng ano. Beng Luma, ayan, Miguel shoutout po sir dyan. Ayan, opo, nagkita na po kami ulit. Kagapay po malaki puwet. Ito po yung anak ni Kagapay, si Chan Chan. Ay, hindi ba anak? Shoutout po sa 88 viewers. Ayan, kay Francine Cabrera, Miguel shoutout po. Di ba nabigyan na ng ano to? Chan, dito ka Chan. Dito ka kay Papa mo. Chan, dito kay Cora Papa. Aklan, ayan, Miguel shoutout. Ha? Tito mo. Tito. Sana po sa birthday ni Kuya Bal. Halika dito. Halika, kilala ka na dyan. Papakita kita dito. Dali. Gusto niyo Diyan po ka makita yung anak ni matutulog. Kagapay? Ay, tito pala, tito. Ay, tito ni Kagapay. Yung pamangkin ni Kagapay, andito po. Chan, halika Chan. And kay Elizabeth Burdon, Miguel shoutout. Hala, inano na oh, kinayos-kayusan na yung sasakyan oh. Ayan, nandyan po yung link ni Kuya Oya TV. Ayan, Kuya! pa-support po. Uya, uya! Naging uyang na, kuya uyang. Kuya 101, Uwa oh. TV. Ayan, Kuya Uwa TV. Ayan, pa-support po sa kanya tsaka sa Team Lisa po. Si Kuya U. Kuya. Tapos po sa Kuya ano, Owa. sa dancer po ng ano, Bench TV, ito po. Ito po, Heart Sino? Club.
Heart Trap. Dito. Ayan, pamay na lang po sa Heart Trap Oo. dito. Ito yung type ni Kaagapay po. Si Charlie J. Ayan, kay Ate Merlin Montablan, Migalab shoutout po. Kay Percival B. Villaforte Jr., Migalab shoutout. Kay Ate Amoris Bon, ayan, Ay, Migalab Chan, shoutout wag mo. po. Ano kayo? Nagalaw na nagalaw. Parang nakakatog na yung mukha din Kaagapay sa video. Nagaganon. Real Talk, ayan, Migalab shoutout. Si Sean TV talaga, hindi mabigyan. Ayan. Ayan. Yan. Huwag mo daw i-caps lock. Ay, Chan! Totoo. Ay, hilo si Kaagapay. Ayan, si Kuya Ito Uwa talaga, po. nagmana talaga itong si Kuya Uwa, Shan sa, ano niya, sa lola niya. Ayan, nanay, punta kayo ng diet, sama kayo. Wow, may nagpalipad! Ayan, Palipad! ayan, salamat po sa nagpalipad. Sino kaya yun? Rio, Rio. Ay, maraming Ay, salamat maraming po kay Rio salamat, Rio. Ma'am Ayan, I Rio miss you, Rio Rio. Thank you po. Yun ang 100, no? Ayan, kay Ate Joy, kay Real Talk RC, migalab shoutout po sa iyo dyan. Kaagapay, may pambili ka na ng saging. Kay Ate Eileen Manarang po, ayan, migalab shoutout po. Hello, Kaagapay. Yun ang mga backlist. Ano daw? Yeah, backlist, backlist, kamusta? kamusta? Ayan. Okay lang po kami, Okay lang po kami dito. Ayan, kay Arlene Piña Redondo. Ayan, migalab shoutout po sa iyo dyan. Pambili ng saging. Kay Wayne Cruz, ayan. Migalab shoutout po sa iyo. Bench, punta kayo ni Kagapay sa birthday. Ay, Birth nalabas din diet. yung price, oh. Birthday. Ayan. 269.92. Ito yung palipad. Peso na yan. Nakikita peso. Makuha mo ba yung buo? Hindi, babawasan. Magpapalipad pa dyan, pambili ng taho. Di ba hati tayo dyan? May Karindo. May Karindo. Migalab shoutout po. Ayan pa, support po sa mga nagbaba ng link. Ayan si Trash TV. Ayan si Kuya Uwa TV. Si... Kaagapay, mayroon na naman! Ay, wala. Joke lang. Ano lang pala? Kay Cora Aklan. Ayan, migalab shoutout Lang po. pala. Kala ko mayroong dumagdag eh. Ayan, kung sasayaw na kayo, ayan, may magpapalipad. Uy, di sayaw ka na di. Paano sa'yo? Ay, maraming Ayan. salamat po sa Thank you po, 103. Jennifer Itaw. Thank you. 103,000. Kay Model TV. Hello, Ma'am Joy. Miss ka namin, Nanay Bench. Sa 15 daw po, basta maganda ang panahon. Ayan. Sino daw? Si Nathan. Sinitang cute? Mm, Nawala tuloy. Ayan na. oh, Ay, bumagsak. nabawasan 7 na tayo. lang tuloy. Sana magbalikan. Si Vance TV Official. Ayan. Lodge, tamsak, paway pala. Kasama namin sa Kasama nyo? Nila mo? Nila ano? Inday Ilongga Channel, migalab shoutout po sa iyan. Kay Mary Judy Jimenez ng Baguio, ayan, migalab shoutout po. Andito po ako ngayon sa bahay nila Nanay Benz sa San Pedro, Laguna. Ayan. Pa-support po, pa-support. Ayan, pa-support po kay kay Kuya Owa TV, kay Ha? kay Chan. Ay ito na lang. Sama ka ba Kaagapay buka? Kay Trash TV, Kuya Owa TV, Team Lisa Charity, Daniel, Diin Lab. Ay, Diin Hindi ba Lab. ito naharap doon? Kaagapay, hindi na ba back Hindi ko alam. Naharang. Siguro baliktad din natin. Ganun. Gaga? Hindi. Wala eh. Tapos babalik ka dyan kami. Oo. Sa bakam po. Yung Angat mo yung Ayan. Angat. Ito na iba. Ayan po, pa-support po. Ayan. Pa-support naman po sa Char- kanila. Charlie, Tres TV. Tres TV, Kuya Owa TV, Team Lisa Charity, Diinla TV, Shan TV, Charlie J TV. Ayan, nagko-comment po sila. Ayan, nandyan na po yung link nila. Ibaba nyo. Ayan, Geraldine Prado, migalab shoutout po. Iharap mo na sa atin at baka umalis sila. Kala mo naman mga tayo, no? Ay, wala Artista. na naman, no? Oh. Ayan, kay Burley Tamparong. Ayan, hello nanay. Ayan, Hello hello daw. po, hello.
Ang pasupport po sa kanila sa ating mga Ayan. ang Sample ating- daw ng sayaw. Dapat yung team buhol ko sumasayaw sila eh. Sasayaw o sayaw na di. Sayawan mo na di. Yung kalingap, yung ano kalingap. Kalingap dance. Ay Oo, kalingap alam- po. Oo. Kuya Kagapa, si Kuya Cruz umiyak din po. Opo, umiyak din po yun. Tatlo yung umiyak. Ako, si Nanay, at saka si Cruz. Hindi kayo makalimutan ni Kaagapay. Nakasulat talaga sa pamaypay niya mga Diyan nayak ninyo. si Bing. Sino daw umiyak? Sino nakikichismis dyan? Si Cruz nung umuwi. Opo, si Cruz po din. umiyak talaga yon. Pati si Kaagapay. Mga iyakin po yan sila. Oo. Ayan, Nagbablog si. Australia Mina, ayan, Miguel Love shoutout po. Vlog. And pa-support din po kay Nel Martinez and Sagap TV. Ayan. Yan, lumiwanag siya sa Hindi ka naman TV. namamansin. Punta kayo ng daig. Ay, Ayan, ano po, kay Ma'am Cora Aklan. Aklan? Oo. Oo. Hindi ko po alam kung makakabalik ako doon. Ako- Kagapay po yata babalik. Ayan, basta surprise na lang po. Opo. Hindi ko alam. Ayan. Sabi? O yung mga nasilip daw sa likod. O yung magpakita kayo ano. Ayan. Charlie J. Ayan. Pa-subscribe po. Subscribe po sa Team Driver. Team Driver. Carmelita Guerrero. May mga channel din niya sa, sa likod. Shan TV, ay Shan TV po. Pas-subscribe. Siyang TV na. Ah, Shan TV pala. TV kasi. Oh, kala ko si Dede. Shoutout po sa Fingering Channel. Oo, totoo kayo. Hindi talaga si Charlie. Ayan yung kay Charlie TV. Charlie J TV. Oo. Shoutout po sa Shingiran Tayo channel. Thank you so much po. Ay, mga oraw! Andiyan si Ate Alu. Ayan kay Randy La Cruz Official. Ate Alo, Miguel Love dyan ka? shoutout po. Kung nandyan ka Ate Alu, magparamdam ka. Oo, iparamdam mo sa amin. Manay Jema, Miguel Love shoutout po dyan sa Singapore. Thank you po. Ayan, andito po ako kila Nanay Vince. Ayan. Si Shan TV, hindi pa rin ba Ay, nagka-jacket? baka masakal yung ano. Nung masakal. Nag-aaway itong maglulay. Bing. Si Ate Paz. Ayan. Karen 21, ayan sabi na Miguel Love shoutout Sis Joy, Ate Bing Luma, Paslisda, Garat SJ, Karen Altares, Beautiful Life, and Ate Maria Paz Okoshi. Ayan. Gem ano? Oo. Manay Jema, ayan, Miguel Love shoutout po sa dyan. Kay Geraldine Prado, and kay Annalisa Lobres. Ayan. Opo, Mayang hapon, Kagapay at Benz TV Official. Rowena Galora, ayan, may ng Dinalupihan, Bataan. Miguel Love shoutout po. Kay Benzo Liman. Ayan, may nagpalipad. Ay, may nagpalipad sa lahat. Sayo kayo. $20. Sino nagpalipad? Ay, Junares, maraming salamat, Maraming salamat po, po. Ma'am Thank you po. Junares. Ayan, kay Arlene Salamat Piñaprendo. po. Ayan, Miguel Love shoutout po. Hoy, may message sa'yo doon, oh. Yung Ano? Rio. Look, Agapay, good afternoon sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. Maraming salamat po ulit kay Rio Maraming Rio. salamat. Thank you po. And sa isang nagpalipad kay Junaris Aim. Ayan, maraming salamat po. May 1-2 na si Kaagapay, oh. Ang Kaagapay sa akin yung putal, ha. 1,000 sa yung 2. Hello po, Benz TV Kagapay. Ayan, hello din po kay Rebecca Medalyada. Ayan. Kay Heidi Pantino, Miguel Love shoutout po. Ayan, si Tita Paz na number 1 basher namin. Asan? Ayan, nandito Andyan. nagko-comment. Hello, Ma'am Garat SG. Yan, pasuportahan po kay Ma'am Garat at SG. Opo. Ayan si Lodi Cortez, Miguel Love shoutout po. Ayan po, pa-support po si Tris TV, Nagkita ang mga Kuya Owa, Team Lisa Charity, nagko-comment po sila dyan ng link nila. Nanlalambot ka daw Kaagapay. Anong nakita ang mga Karin din. malalambot. Kare, tumigil ka dyan ha. Mamaya kita tayo sa classmate. Sa classmate. Oh, Madi Mox. Hindi na tayo member doon. Madi Mox, Miguel Love shout out. Member din, eh.
Kay Wilma Santos, mega love shoutout po. Kay Nika Rendon, ayan, miss you rin kagapay, naka-timing din sa live mo. Maraming salamat po kay Rio Rio. Rio. Kasi ano lang din po ako, Rio Rio, bihira lang Hindi din kayo ako mag ano. naka-subscribe sa akin si Ma'am Rio Rio. Ano? Hindi kayo nakikita eh. Hindi busy rin kasi to, bago lang din kami ulit naka ano. Mm. Tsaka siyempre hindi niya ako mahabol ngayon sa ano sa live kasi hindi naman ako nagla-live palagi. Ayan po yung link ni ano ni Sean TV. Ayan, padikit po kay Sean TV. Ayan si Charlie Miss you umapila Nanay na. Bench, sabi ni Ma'am Gara at SD. Miss you to po, Ma'am. Pa-jacket daw. Wala, ayaw ng jacket kay Charlie. Mahirap po mag-jacket. Tingnan. Hindi mo bigyan ng jacket siya ano. Naka-highlights yung name. Wag mong lagyan ng heart. Oo, wag mo lagyan ng heart. Simpleng ano lang comment. Saan si KJ Kaagapay? Nandun po sana sa kanila po. Ate Joy. Ayan po si Team Lisa, Kuya O at Tres TV. May mga link na po sila dyan. Ayan, pa-support po sa kanila. Sila po yung mga kasamaan dito ni Vince na nag-aayuda po. Ayan. Pero mga dancer to pero hindi nila ako pinakitaan ng ano sample. Ayan kay Myra Iverdam ng Pasig City, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Ayan Sagap TV, Rabasan TV, Kalampitas, Nitan Cute Vlog. Ayan, Miguel shoutout po sa inyo dyan, sabi ni Beautiful Life. Ayan, pasuportin po kila Sagap TV, Rabasan TV, Kalampitos TV, Nitan Cute Vlog, Kabayaw TV, Pangyaw TV, Gibra TV. Kayo nang may mga TV. Ako yung walang TV. Sino yung mga TV? Loko. Ayan sa mga pamilyang TV. Ayan, supportan niyo po sila. Ayan, kay Ron De La Cruz din. Ayan, pasupportin po kay Ron De La Cruz Official. Ayan, kasamaan ko po yan sa Team Vampire. Ayan. Ayan po sa Team Lisa Charity Vlog. Ayan, pasupport po sa kanya kay, ayan, mga naglapag po sila ng kanilang link. Ayan. Ay, kay Madi Mox TV, maraming salamat po sa pa-member. Ayan. Aling loading, makisama ka. Ayan, sabi ni Francis Cabrera. Ayan. Kaya Tibing Luma, Miguel shoutout po kay Karen 21, Karen Altares, Geraldine Prado, Garat SJ, Joy Beautiful Life, Mega Miguel shoutout sa inyo. Ayan. Sheena Kamura, ayan, Miguel shoutout po kay Sheena Kamura. Ayan. Opo. Oo. Cobra. Ay, papabili ako. Bra daw! Ayan, maraming salamat po kay Madi Mox. Ayan. Kaya pag na-active niya, tinatakot daw siya ng channel. Ayan, nako, hindi ko mabigyan ng jacket si Madi Mox. Miss my hometown, Laguna, sabi ni Sheena Kamura. Taga ano pala to? Taga ano ka pala Sheena Kamura dito sa Laguna? Saan ka dito? Ayan. Ayan, bigyan natin ng jacket si Madi Mox. Ayan, maraming salamat po kay Madi Mox. Ayan, kung pwede ka rin po maglapag dyan ng link mo. Ayan, pag mga member ko po, ayan, pinapalapag natin ng link. At saka yung mga viewers natin na may channel, pwede po kayo maglapag ng inyong link. Kapag may jacket po, ayan. Hindi konsensya lang po. Ayan, kay Estrella Mina, ayan. Dinala ko lang po itong mga kaibigan ko dito. Kasi siyempre nakarating na ako dito sa Carmona. So malapit lang ito kay nanay. So dumiretso na ako dito. Ayan. Kay Wayne Cruz, ayan, Miguel shoutout po. Dance TV, Kagapay TV, Nitan Cute, Kalampito Saga, punta kayo dahil maganda kasi samahan nyo. Ayan. Pupunta po kami sa sa birthday ni Kuya Bal. Ayan. Kay Aloy Manalo, ayan, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Nasaan na yung puto mo? Kay Beautiful Life, ayan, Miguel shoutout po. Novi Francisco, ayan. Hello, Kagapay, ba't na ko lang nakita si Vince? Wala akong nakikita lately ng vlog niya. Hinahanap ko new videos niya. I'm glad nang kasama kayo.
Oo, ang dami-daming videos ni Benz TV. Kanina lang may upload na siya. Ngayon nag 2 hours na yata yung pagka-upload niya. So, Benz TV po, yung channel ni Nanay. Saan ang lakad nyo? Maya-maya, may puntahan kami ni Nanay na yung tinutulungan nila. Ano yung pangalan mo? Si Joanne. Si Joanne. Doon daw kami pupunta. Ayan. Ayan kay Mary Judy Jimenez. Ayan, so nice to see you both together. Hoping will be with Kalampitos. Nathan Kitsaga, Prabason, the first batch Kalingap is the best. Ayan, maraming salamat po. Ayan, malapit na po kami magkita-kita. Ayan, mabuo ulit ang first batch. Ayan. Ayan po si Team Lisa Charity. Ayan, pakisuportahan po kay si Ron De La Cruz Official. And be considerate. Ayan, may love shoutout po sa dyan. Kumusta? Ayan, nandyan din si Shan TV. Yan po yung mga kasamaan dito ni Nanay na nag-aayuda, tumutulong dito sa Laguna. Yan. So sila po yung mga kasamahan niya, tumutulong kay Nanay. May mga channel din po sila. Yan, supportahan po natin. Kay DC Rayton, ayan, big love shoutout po sa dyan. Hello Nanay and Vince, gandang hapon mga kalingat, tamsakdan. Watching from Olongapo City. Ayan, maraming salamat po kay DJ Rayton ng Olongapo City. Ayan. Mega love shout out isa, sabi ni Alu Eman. Ayan, si Alu Manalo to. Si Cruz ang nagpasimono ng iyakan, sabi ni Karen 21. Tama. Magsama-sama ulit kayo sa daet para masaya ni Tan Vince Kagapay and Tiklo. Ayan. So, yun po, ako pupunta ko ng sa birthday ni Kuya. Ayan, sana po walang maging balakid po. Kay Ate Annie Lance, may love shoutout po sa dyan kay Sofia Bronyosa. Ayan, thank you po. Pinapalitan na natin yung pangalan nila. Naka-live si Cruz at Gab. Kaya pala. Kasi si Gab kanina pa yung naka-live sa FB. Ayan, makakabot din tayo ng Mindanao kasi siyempre taga doon po ako. Ayan, sino yung mga pugito sa likod? Ayan, mga kasamaan po ni Nanay Vince. Pogi ka ng utoy ka. Ayan, nandyan po si Caviteño Vlog. Ayan, Kagapay pa shoutout Indang Cavite. And shoutout po kay Caviteño Vlog dyan sa may Indang Cavite. Ayan, migalab shoutout po. Kay Igay Misiena, ayan, migalab shoutout din po sa dyan. Kay Wayne Cruz, ayan. Kay Prissy Tibor, ayan, puntahan nyo naman si Kuya Bal para sa may habang nagpapagaling. Ayan, so, and maraming salamat po ulit kay Junaris M sa pakulay niya. Ngayon ko lang nakita dito. Kasi isang damit lang pinapadala ni Vince. Parang suot lang bukas. Ayan, at saka kay Rio. Ayan, Karen Macho, may love shoutout po. Christy Kataya, sila sa inyo Nanay at Kagapay. Balik kayo sa diet, bisita si Kuya Bal. Ayan. Pupunta po kami. Ayan, so yun po, maraming salamat po sa mga patuloy na nagpray po kay Kuya Bal na gumaling po. Ayun, so sa good news po na nakalabas na po si Kuya. So na lang po, kailangan niya mag-relax lang talaga. MLN TV, may love shoutout po sa dyan kay MD Suhag, kay Gidalin Dimatingkal Vlog. Ayan, may love shoutout po sa dyan. Magandang hapon sa inyong lahat, watching from Bacoor, Cavite. Ayan, kay Sushi Passion. Ayan, may love shoutout po sa dyan. Oo, si Nicole yan. Ayun si Nicole yung kahapon. Suot niya yung damit niya, oh.
Hello, si Salo. Si Karen 21, Karen Altares. Asan na? Kay Digna Dilan, mega love shoutout po. Maliit na tapos. Kahapon yung nakita ko. Mary Joy Torre Nueva. Ayan. Kawawa ko yung nanay niya. Mega love shoutout po sa inyo. Ayan. Basta abangan nyo na lang po. Ayun yung isang dinulungan ni Nanay. Nanay Bench. Yung Si Nicole. nagbibinta. Nagtinda na mais. Ayun yung kasama namin kahapon namili. Ah, Mahigit 1 million. 1 million. 1.8 million Oo. views yan yung bata na yan. andito yung isang tinulungan ni Yung isa Vince na Yung isa naman. nag 1.8 views sa sa FB. Kagawa pa ito yung isang bata. 1.8. Ayan, nagbibinta po sila. Ayan o. Ayan. Ay, kadyan. Ito po yung tinutulungan ni Nanay Ben. Oh, nagbibinta po siya ng ano to? Nilupak. Ayan. Ay, ganda damit mo pala. yan eh. Ang ganda ng suot niya. Magkano yung ganito? Ano na, bebe? Ito yung views niya po sa FB. 1.8 na. 1.8 million views yan sinabi. So mamimigay po siya ng ng libre, ng nilupak. Yan. Kapapakain tayo dito, di ba nakalibre na tayo? Ayan kay Shadesia, ayan. Magkano yung ganito? Sampo po. 10? Ay, mura lang pala. O, sige, kunin namin to. Agapay. Agapay. Ayan, kunin namin to. Agapay. Siyempre, babayaran po ni Tita Paz. Ayan. Kaya kanan po. Salamat po. Ayan. Siya po siya, ano yung pangalan mo? Nicole. Siya po yung isang nagbibinta po siya ng, naglala po siya ng Banana Q. banana Q. Mais. Oh. Ito, ano to, Yung sabi niya yung may sakit ng diabetes. pinamili to sa kanya. Yung Kahapon. yung tatay. Galing mamili yan. Pero Tera girl siya kasi kailangan ng gamot ng kanya. Oh, yeah. Ito po yung panoorin niyo po sa channel ni Nanay Vince. Ay, Nanay. Vince TV. Nandun po yung niya. Tsaka sa FB, nandun din po. Nakasobra 1 million sa views niya sa FB po. Ayan. Kay Fatma Mixed Vlog, ayan, may love shoutout po. Kay Charlie J na hindi nabigyan ng jacket. Ayan, bigyan natin ng jacket. Pag-isa ng pati. Binalik pati ni Ben, pinalit na malaki. Ayan, kay Berador Haberdillion, may love shoutout po sa iyo dyan. Ayan, kay Emeline. Kay Jodulay Monar TV, may love shoutout po sa iyo dyan sa Paco, Maynila. Ano mo siya? Ay, taga Paco, Maynila ka. Kasi nasa Mangga. Kaso nakalis na ako ng Malate, Maynila. Nasa Caloocan na po ako. Susi Passion, ayan, may love shoutout po. Kay Rodora Ligoro, may love shoutout din po sa iyo dyan. Yung buzzer mo. Yan si Nicola. Ay, nandito na si Nanay. Oh. Ang ganda ni Nanay. Oh. Ito po si Nicole. Parang maganda ka sa personal. Kasi, Ay, talaga. Salamat. Bigyan niyo na ice cream si Kagapay kasi maganda daw tayo sa personal. Sige Yung na sabi. saging at saka yung ice cream. ayan. Pinakyaw ni Kagapay yung Kay din, kay Pinabasa kay Ate Halu. Ha? Ay kay Ate Opo, basta pa-support po sa mga kaibigan natin na ayan sila Ayan, nadagdag na naman. Sagap TV, ayan si Jibra TV, yung mga kasama namin dun na nasa labas. May nagpalipad uli sa'yo? Ang tawag talaga ni Kagapay. Sino May nagpalipad ba? Ayun o, 1.5 na. Ayaw. 1.2 lang yan Ballmax TV, may love shoutout po. Ayan kay Cross TV, ay Sino Cross po? 4 TV.
Ayan, pa-support din po sa kanya. Nandun po siya sa, Ang ano laki na ngayon, ng pera mo Kaagapay yan. nandun na sa kila Opo, Kuya Bal. bibili lang yan ni Kaagapay Ayan. ng ano, merienda. Ayan, nandito na. Ay, Kasi, 1, 2, uwi ka na. pauwi yung bata, baka umiyak. Tagsampu lang pala to. 9 lang, Oo. Kaagapay. Ano ba yung mga nandiyan? Diyan. Hindi kasi magkadikit lang itong ano, Cavite at saka Laguna. Oo, hello po. Ayan, Ma'am Mid. Ano, Madi? Ikaw muna ang upo dito para ano. Ikaw muna Ikaw yan. yung namiss. Kakain ka muna? Nakakain daw muna si Kaagapay, oo. Matakaw talaga si Kaagapay. Dami na kain ng saging. 9 lang, 90. Salamat po sa nagpalipad. Palipad kaya siya Oo. baba niya. Ayan, bebe, Thank you po sa nagpalipad ha. Maraming salamat. Oh, yung isa. Kawawa naman yung mga bata. Naghahanap buhay. Akala ko nagwelga ka na. May placard ka kasi. Sabi ni Ma'am Rhea Olarte. Kaya din to ni nanay, oh. Hoy, ang dami. Ang dami niyan bakla. Marami nagpalipad kay Kaagapay. Kaya ubusin mo to? Ang dami mo namang bibil. Tingnan nyo po, nanlibre po si Kaagapay ng puro banana pio. Oh, ang dami. Nanay Benz, ano yan? Meron pa ditong ano. Take out Ay, ka nilupak. kasama ng taho. Oh, Ito, magkano to lahat? aba! Bibilin lahat. Ang galing naman ni Kaagapay. Magkano isa be? 15 lang isa. Magkano to lahat? Ilan to Ilan lahat? to? Ah. Ha, ilan ba to? Bigyan mo kami ng 2, 4, 2, 4, 6, Kayo, kain kayo. 8, 10. Ang dami, nasa 20 ata to. O Kaagapay, kaya mo na yan. 20 times ano? 300 lang, ang liit. Ayan! Ang liit daw, ang liit. Sa ano? Nanay. Nanay. Leche ka. Ako talaga ha. Ay puto, favorite po yan ni ano ni Kaagapay. Masarap po yung ano nila, oh. Yung nilupak. Andito yung puto, puntahan mo, sabi ni Ma'am Alu. 27 lahat Puntahan mo yan daw. Ha? 27. Ay, ang dami niyan, 27. Si Kaagapay, oh. Si Kaagapay po, mag-ice cream po dito, oh. 27 ba siya? Kumain ka na. Baka magutom ka. 405. Ay, ang laki. Oo, welga na yan, si Sreya. Sabi ni ate, ni Joy. Ice cream. Kampa muna. Shinakamura, yan, nagpalipad siya ng 610. Yan. Yen, yung ano. oo. Maraming salamat po kay ano. Maraming salamat, Ma'am Shinakamura. Thank you so much po. Nakamura po tayo ng ano. Oo, binibili na ni Kaagapay ng pagkain. Salamat po. Beautiful life. Mega love shoutout from Grace Diyan, Cruz. ice cream dyan. Ito ba? Ayan. Yan pa. Tigas nga lang. Salamat po at nakapag-ice cream na po. Halo, tipas. Opo, binili na po ni Kaagapay. Diyan, hindi ka dito. Dito kayo. Ang dami nagko-comment. Teka lang, din nga tayo sa ili. Yan. Gisa Bicolana. Kuya Kaagapay, salamat po. Ayan, gandang Nadine Vlog. Mega love shoutout from Maddie Cox. Ano yun, Maddie Cox ba yun? Oo, Maria Paz, ang laki na ng bayaran mo. Marami nang binili si Kaagapay, sabi ni Lovely Day. Opo, ang laki na. Ang laki na ng bayaran niya. Ayan si Nanay, hello sa inyong dalawa, God bless, sabi ni Josephine Mendoza. Ang daya ni Kaagapay, kami dito wala, sabi ni Karen 21. Kami din Kaagapay, sabi ni Ma'am Gemma Guillermo. Marami pong pera si Kaagapay, oo. Baka naman pwede po Kuya Kaagapay, ipa-LBC mo dito sa Singapore, sabi ni Jessa Bicolana. Pinakyaw po ni Kaagapay, pinakyaw. Diyan tuloy. Ayaw lumapit na be. Nak, mahulog ka dyan ah. 435. Nagkakit kayo dyan. Ang laki ng babayaran mo Kaagapay. Iti-take out daw niya yan. Ay, to take out. Kasama ng taho. Ang laki po ng bayaran ni Kaagapay, oh. Tamo po. Wow! Tingnan niyo po si Kaagapay, oh. Oh, ibibigay na yung sukle. Ibibigay yung sukle. 535 kasama yung 5. 35. Kasama yung Ang bait po ni Kaagapay, oo. Dumayo po ng Laguna para manlibre po. Nabudyo na ako dito. Salamat po sa palipad nyo, ha. Ay, ang bait talaga ni Kaagapay. Nicole, ano masasabi mo kay Kuya Kaagapay mo? Maraming salamat po.
Oo, maraming salamat Ito daw po si po. ano, yan po yung nagbibenta po dito. Oo, yan yung nag-viral sa akin. Tinulungan ni nanay. Yan, suot niya na yung mga damit na binili namin. Yan, Tapos budol yan chinelas. si Kaagapay. Ayan. Oo, Tapos yung okay lang, chinelas po, oh. Nabudol din ako dito. Nabudol din daw siya dito. Ayan po yung bata na tinulungan natin, na binilhan natin ng mga damit at isang sakong bigas. Napakasipag Oo, po niya maglako napakasipag ng niya po. mga nilupak. Oo, naglalako po siya. Iba-iba pong nilalako niya. May turon, may mais, may nilupak. Parang si yung yung inano ni Kalinga Prab. Oo, si ano? Yung bata? Oh, yung cute din. Oo, ano yan? Sila, nakikitira po sila sa ano, sa tsahin Ito niya. binigay to. Sinuot niya bagong-bago. Oo. Kaya di ba? Pati naka ano siya, chinelas niya. Sige, sayaw ka nga. Ano po yan, naglalaba po yan, pinaglalaba nila yung tsahin nila. Oo, kasi doon sila nakatira. Sila po ang naglalaba. Hello Kagapay, musta na, ingat lagi. Sabi ni Ma'am Aurora Sereno. Yan, Shinakamura. Hello Nanay, miss you, hometown Laguna. Yan, maraming salamat po. Ayan, parang si Joanna. Si Joanna. Ay, oo. Si Oh, si Joanna, oo, parang si Joanna. Oo. Na mahilig mag-ano ng mga lumpia. Oo, parang si Joanna siya. Yan, binalikan namin siya kahapon. Hindi ko pa na-upload yung ano niya, yung video. Ganda mo, nakashampoo. Naka-shampoo nga yan. Hindi naka-shampoo. Pero pag inalis to, Oo. may marireveal. May mariribin. Kaya wag mo alisin. Ganyan lang. Yan po. Sa Ate Pas Bisda po, oh. Hello po. Sa Ate Pas Bisda. Makikitulong po ako sa dalawa. Ayan, inubos yung banana Q. Maraming salamat po, Ate Pas Bisda. Sarap. Yum, yum. Cream. Hindi nakapagsalita, ice cream daw. Ice cream. Kain po kayo, libre ni Kaagapay. Oo, nanlibre po si Kagapay. Ayan, mga banana Q. Ang dami. Salamat sa nagpalipad. Kaya, thank you po sa nagpalipad ha. Yung 1.5 nyo po. Eto na po, oh. Binili na po ni Kagapay lahat yung tinda ng bata. Huwag niyo po kalimutan, supportahan palagi Kaagapay. Kaagapay natin sa hirap. Mga kasama namin dito. Oo. Ayan po, pasupport po nito mga kalingap. Ito si Team Lisa. Ayan, andyan po yung link nila, si Team Lisa. Ito pa yung isa. Team Lisa. Team Lisa po. Charlie J. Shan TV. Pasupport po. Ayan, ayan ang kasama natin dito sa Laguna. Sa paglingap, sa may hirap. Tapos si Kuya Uwa TV. Ayan, pasupport po. Pasupport Kuya Uwa TV. Dito? Ano mo siya? Kalaro lang po. Pinasama lang po sa akin ni Papa. Pinasama lang sa'yo ni Papa. Kasi daw po nahilo na daw po siya. Nahihilo si Papa mo? Oo, bakit? Buntes? Ang Papa niya po ay ano ba tawag dito? Hindi diabetes. Yun, lesbian po. Parang si Shan TV po. Oo. Oo. Mega love shoutout po sa Shingiran tayo. Oo, maraming salamat po. Oo. Ito po ang apo ni Ate Paso. Oh, di ba? Nagalit. Ayan po, oh. Anak ni Kaagapay. Ayan po. Yan po ang namamalang anak ni Kagapay. Oh. Si Shanshan TV. Be, ayaw nyo ng baranak nyo? Uwi mo na doon sa Ha? yan. Dalawa nga lang yan. Oo, dalawa lang yan. Dagdagan mo na. Bonjour kapatid Kagapay. Yan sabi ni Rhea Velasco. Rhea Velasco, Miguel Lab, shoutout po. Ate Pas Bisda. Sabi ni Ma'am Gemma. Din po, Guillermo. Rhea Velasco. Ano yun? Akala ko agat na. Bagay sa iyong wig na, sabi ni Maridel Baltero. Yan, maraming salamat po, Ma'am Maridel. Ayan pala ang nawawalang anak ni Kagapay. Opo, siya po yung nawawalang anak ni Kagapay. Nagagalit po. Oo, itinutulak tayo. Busy po si Kagapay ngayon. Opo, sa mga naghahanap po sa kanya, busy po siya. Ayan po, nakain po. Kay Sabi ko lang na, Miguel Lab, shoutout po. Ayan, ito. Ano? Ad moderator. Ito si ano.
Maridel. Oh, jacketan mo. Ayan. Ay, may jacket na po kayo, Ma'am Maridel. Oo. Akin na yung wig mo, nanay, sabi ni Ma'am Karen Altares. Kunin mo dito. Sige, lapang ka kapatid, kagapay, sabi ni Rhea Velasco. Sige lang, ang Kay lapang. Jobel TV Manalili and Miguel Love shoutout po. Yan pa support po. Yan po sa mga gusto rin magkaroon ng mga subscribers. Ayan, punta po kayo kay Jobel TV Manalili. Ayan. Yan, maraming salamat po, Ma'am Jobel Manalili. Oh, ngayon lang ako nakain ng ice cream. Yun po yung anak ni Kagapay na kain po. Tabi kayo, tabi. Ayan po sila, yung mag-ama. Yung mag-ama po. Hi ka, ano, Chan. Diyan, hi ka! Oo. Mag-YouTube tayong dalawa yung content natin. Kagapay, mag-love shoutout, Mama Chup Chup Chup, sabi ni Jobel TV, Manalili. Kaya tayo Linda Reyes, Miguel Love shoutout po sa Ayan, inyo. si Ma'am Linda Reyes. Hello po, Ma'am Linda Reyes. Ayun yung kaibigan ni, ni Mama Leia. No? Kilala mo si Mama Leia Sanchez? Oo. Parang Kay nag-alinlangan ka sa sagot Hindi, mo. kilala ko yun. Ay, kilala mo pala. Kilala Hello ko yung po. mga solid supporters. And Jessa Bicolana, salamat kapatid. Yan, maraming salamat din po. Kagapay kami, wala pa ba merienda? Sabi ni Karen 21. Wala, dyan ka lang Karen. Diyan ka lang muna. Kami lang muna. Sarap ng kain daw, oh. Sarap ng kain. Ayan, kaya Timeli Castro Nuevo, ayan, Miguel Love shoutout po sa inyo. Jobel TV Manalili. Yan, Rhea Ayan, Velasco. sabi ni Rhea Velasco. Pasaportuin po kay Jobel Oh, TV Manalili. si Gemma Guillermo. And Rhea Velasco. Ayan, Punta ako dyan, Nanay Bench. Taga saan po kayo, Ma'am sa Gemma? ano dyan, sa Cavite? Tagaytay. Ah, sa Tagaytay. Oo, malapit lang. Ayan, Malapit. Gemma Guillermo, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Lovely day. Malapit lang po. Miguel Love Oo. shoutout po. Mega love shoutout to all viewers, sabi ni Ayan, kay- Regina Obligar Vergara. Ayan, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan, Ate Regina. Busy si Kagapay, sira ang diet. Hindi po ito nagda-diet. Oo, akala nyo lang nagda-diet to, pero hindi. Hindi siya nagda-diet. Sis Karen, punta ka na. Si Manalili. Ayan. MLS o na yung Kagapay, pa-jacket po. Pa-jacket daw siya. Naka-jacket na siya, di ba? Sino? Ito oh, Maridel Baltero. Nalit yan, nalit. Na-late. Hindi tayo. Rizali Alba Vlogs, Miguel Love shoutout po. Taga saan ba si Laguna Vince? po. Dito Oo, po sa San Laguna. San Pedro, Laguna po. San Pedro. Gemma Guillermo, madaya yan. Madaya ka daw. Ayan kasi kanina kahapon nagpunta kami sa may bandang Silang Cagayan. So, sabi niya malapit lang ako diyan. Oo. Ayan kay Shower. Ano yan? Sean MTV. Miguel Ano? shoutout po ang haba ng hair Shower po daw nanay. eh. Oh, Shower. mahaba yung buhok niya. Yan, may galap shoutout po sa inyo. Pahingi naman ha, sabi ni Gemma Guillermo. Ay, naiinggit sa buhok ko. May ganito pa ako, gusto mo? May ganito ako. Kulot. Dito. Yung parang sinuot ko doon sa ay hindi yung Iba pa. pinasuot nila sa akin yung kulot. Iba pa, ganito rin siya, ganyan. Tapos pagdating dito sa dulo, parang pa ganun, pabaloktot. May paano na siya. Oo, pabalok siya. Curly na siya. Laguna din kasi, Shaggy Kapeso, di ba? Sabi ni Lovely Day. Opo, Laguna din si Kapeso, Santa Rosa, Gura, let's na kayo sa diet. Sabi ni Ma'am Shaun, Di ba Shaun ang ganda ng MTV. buhok niya? Shaun ba to? Shaun. Shaun TV to. Pero pag kung Pinoy ka lang, Shaun. Shaun. Pero kung Depende pala, no? English ka, Nya ha, gusto ni Kagapay yung buhok mo na ni Bitch. Oo, gusto niya. kay Katayama, Miguel Love shoutout po. Katayama Telma, yan, may galab shoutout po. Hello Ma'am Karen, sabi ni Giselle Alba Vlogs, yan. Bench, tagal mo nang di nag-live. Opo. Sa ano po siya madalas? Sa FB page niya. Sa FB page ko po, Bench TV, punta po kayo. Madalas po ako doon mag-live. Oh, nagpapalo. Oo. Nagpapalo. Walang nagpapalipad sa akin, kaya hindi na ako nagla-live sa YouTube. Hindi, tinatrabaho po niya yung page niya, syempre, para Walang nagpapalipad, walang nanonood, kaya hindi na ako doon. Ayoko na doon, ayoko na. Oo. Nanonumbat. Buti pa dito sa live ni Kagapay, may nagpapalipad do, kaya doon, ayoko na. Oo. Lisa Yumol, Miguel Love shoutout po. Ayan. Balik na kayo ng diet para lalo masaya, sabi ni Ako na Regina. hagod ni Kagapay sa hair. Kaya nga, siging hagod. Naiinggit. Gusto yata magkaroon ng buhok.
Oh, Hindi yung mas ano bagay po sa'yo dyan. Kaysa dun sa ano, Yung kulot-kulot. oo. Yung magdo-donate po dyan ng buhok kay Kaagapay, gusto niya po kulay blue. Oh. Blue po ang gusto niya, blue. Oo, yung may mabuting puso po dyan. O, para kay Kaagapay, kulay blue po. Palipad kami sa'yo, Nanay Calder. Allah. Palipad kami sa Ayan, ilalim Lisa Caldero. yung mall, ayan kay Rizal Alban, Oo. bigyan siya. Di ka na kumakanta, bench. Kumakanta po dun sa isa kong account. Sa Hello Oo, Nanay, sa Hello yun po Nanay yung po. mga cover Oo. niya. Akala nyo naman kagandahan Oo. ng buso. Sa Hello Nanay po. O, andun yung mga ano. Nakatakatak siyang Celine Dion. Hindi naman mukhang Celine Dion. Good afternoon, Team good Kagawad, afternoon, Miguel shoutout po. Pa-support po kay Team Oo, Kagawad. Team Kagawad po. Ate Grace Cruz, Miguel shoutout po sa dyan. Ayan, paliparan kita ng kawali Nanay Benchay. Sabi Ate Alo. Wag kang kawali. Walang malaki-laki kawa. New po, ganda, Sir at Bench yan. Maraming salamat po, maraming Catch Me salamat. TV official, Miguel shoutout po sa dyan. Anong new po? New po. Ano daw? Bago? Oo. Bago ano? Sinubscribe niya ako? Bago lang daw yung ganda mo. Loko. Ayan, bago lang. Ang tunay na supporter di na pinapaliparan si Kaagapay. Joke lang. Ako, magpalipad Sabi ni kayo. Karen 31. May orange at green sa bahay ni Kuya Bal para kay Kaagapay. Orange at green? May ba doon? Parang meron doon kila Tiklo po yun. No? Gusto ni Kaagapay blue. Ayaw niya ng orange at saka Blue green. kasi yung ano ko. Di ba maka-blue na naman ako? Oo, naka-blue na naman siya. Oh. Bagay sa kanya blue. Hindi, ano ko lang talaga blue yung Ayan. Salamat sa mga nagtambay kay Kaagapay. Ayan, beautiful From life. Beautiful Miguel Life. shoutout po sa Thank you dyan. so much po. Sa may mga trabaho po dyan, ayan, maraming salamat po sa pag-BG-BG. Wow, Kay nakita kayo. Ate God Glinda bless de la and keep Cruz, safe Miguel always. shoutout po sa dyan. Sabi ni Ma'am Glenda. Rowena Lee, ayan, Miguel shoutout po. Ayan, lalong masaya sa diet pag nandun kayo mga first batch, wala lang iyakan pag umuwi na kayo. Nakakadama yan. Ito po ang iyak. Ito yung Hindi. drama niya sa sasakyan. Ito yun. Hindi nahiya kay Oo. kasado. Pati kay ka-business. Okay, ka-business ka pala. Okay, ka-business. Ka-business kami sumabay eh. Oo. Sumabay. Nakakaiyak kasi. Sabi na- Pero oo. hindi na namin na ano yung makasama namin. Ano kami dun eh. Pero kaya ako nag-solo kasi ayokong Para wala kang makakita. Oo. Nahiyain ako umiyak. Karen 21, shoutout po from Lisa Yumol. Yan, mega love shoutout po at Team Kagawad. Sabi ni It's Me TV, TV Official Official. 2. And thank you po sa promotion guys. Walang anuman po Team Kagawad. Ayan, hi Ate Paz Bisda, sabi ni Karen Altares. Bakit walang Ha? jacket to siya, no? Ikaw, hindi mo nilagyan. Gusto mo makita si Ate Paz? Ito po. Ayan, tingnan niyo si Pass. Ito po si Ate Paz Bisda. Siya po yan, oo. Oo, at kasama niya si Chan Chan. Siya po talaga yung nanay ko. Ito yung anak ko. Ito yung anak niya. Oo. Nagagalit. Alaka. Nagagalit sa'yo. Ay, ayun na. Ayan ako. Wag, baka makunan si mama mo. Baka makunan si mama. Kunan tayo. Go. Kaya double late nandyan yata na kaya ano ko. Sino Ayan double siya late? double late. Miguel Double shoutout late? po kaya double late. Sino yung double eight? Siya double late. Adobo. Adobo latte. Adobo. Adobo late. May harang agad. No Adobo skip at late. watching from Dubai, UAE. Pa-shoutout po. God bless. Yan, mega love shoutout po. Candy Sebugero Vlog. Ang ganyan din natin. Team Kagawad, shoutout po from Lisa Yumol. It's Me TV, Official TV. Mega love shoutout po, sabi ni Team Kagawad. Shoutout again mga classmates, sabi ni Ma'am Beautiful Life. Ano yun? Kay Ma'am Linda Reyes, shoutout Team Kagawad. Yan pa jacket Kaagapay. Kaya Meron na po. Tinirisa Sunsa, Miguel shoutout po sa dyan. Ate Neresa Sonsa. Yan, mega love shoutout po sa inyo. Magandang hapon din po. Karen Kay Ate Guy 21. Garcia, Miguel shoutout po sa dyan. Kagapay, di ko naman binabasa. Di ko na naman Di ko na binabasa naman message. binabasa message. Di mo daw binabasa? Sabi niya, di ko Guy na. Garcia. Ate Guy Garcia, Miguel shoutout po. Mapagpalang hapon Kagapay at hello Ayan, nanay. kay Crescencio Hello po. Almondia, Miguel shoutout po. Tingin Ate Guy Garcia, isa po siya sa nagpabot ng tulong doon sa pa-feeding program ko rin po sa Isabela. Salamat Bukas po. ma'am sa kabutihan ng iyong puso. Thank you so much.
Kagapay baka sa isang araw nasa Batangas ka na. Sabi ni ano to, Rizali? Hindi. Alba Vlogs. Oo. Basta kung mapapanood nyo naman kung saan saan. New look si Kagapay, sobrang ganda. Sabi ni It's Me TV official. Ito. Pero mas New maganda look. to. Mas maganda. Lisa Yumol, shoutout po, sabi ni Team Kagawad. Ayan, ay Listen mo nakita yan, ang para mga makita nanay. yung... Ay, nakita ang magnanay. Sabi, ang init dito, para tayo tanga. Nandun yung patungan, no? Kaya nga, ito yung patungan eh. Kaya lang po, ipapatong lang po ni Kagapay. O Kagapay. Dali! Oh, dyan ka. Asan na? Wala na. 300 na yung tamsak ko. Ayan, kay Bibang maghingi ka ng wig. Marami siya. Daw, from Karen Altares. Oh, marami na siya. Evelyn Castro, ayan, Miguel Love, shoutout po. And dito po kami sa labas kasi hindi kami makakonik dun sa loob. Salamat po Ma'am Grace Cruz, sabi ni Lisa Yumol. Ayan, kay Lisa Yumol, Miguel Love, shoutout po. Kay Out Sina na mi. Kamura. Sabi niya, out na mi. Kay Ayan, ingat po ma'am. Sina Kamura, maraming salamat po. Kay Maridel Baltero, ayan, Miguel Love. Ano sabi? Bakit hindi pa kayo pupunta ng daet? Sana Ano kung ako nandun na kayo sabi? pati si Nathan cute. Sabi. Ayan. Sa birthday po ni Kuya Bal, ayan, pupunta po ako. Ay, oo, nagtampo na oh. Ayan, Makalayas makayas na na nga. nga. Ayan, ate guys. Ayan, thank you po. Marami kang Again, maraming please, viewers. Sagap TV, Rabasan TV, Kalampitos, Nathan Cute Vlog, Mons Channel, Jibrad TV, ayan, Pangya TV, and Sino ganun? Kabayaw TV. Yan, mga kasama nila Kalampitos sa Camarines Sur. Ayan, Gala supportahan po talaga natin si sila. Kagapay. Saan sa nakakarating? Meet mo din si Pugong Biyahero, ha? Sa amin Rizal Alba. Si Pugong Ako. Biyahero po busy. Oo, busy yun. Nasa Kalatagan. Dito lang Oh, po yung nakatira. kasi may pinapabahay din siya sa Nasugbo. Dito kasi nakatira si Pugo. Nasa San Pedro ka po ngayon, Kagapay. Opo, Chirian Giucares. Baka Ayan. taga rito yan. Sir. Dito po ako sa kila San Pedro. Kila San Pedro. Ay, nakila San Pedro po siya. Opo. Nasa kila San Dito po Pedro sa, siya. sa San Pedro po. Parang anak mo nga talaga Kagapay, sabi ni Karen 21. Sa ano po talaga ako dito ngayon? Oo, dito siya sa San Pedro. Oo. Hindi. Nasa San Pedro si Kagapay. Ang dami yung Kagapay. Pasita lang po ako. Dito lang siya sa malapit Pasita, lang, sa oo. labasan lang. Oo, punta po kayo dito. Libre niyo po si Kagapay ng turon. Nakikinig lang, Kagapay. Saan na naman next destination mo? Ano po? Gala po to, gala. Uuwi na po ako ng Caloocan. Yan. Evelyn, Makmak, hello nanay, and Kagapay, keep safe. And maraming Uy, salamat anong po. oras na ba? Baka magsarado ang Alin? Palawan. Sa birthday ni Kuya Bal, dapat nakawig kayong lahat while isayaw nyo yung Kalingap team song. Try po namin, try. Kukuha ka pa ba ng Palawan? Oo, masarado na yun eh. Oo, dyan lang sa may gate. Meron, malapit lang. Sumakay ka na dito. Sa ano. Sige na, ano ka na. Magbabay ka na dyan. Bukas yan, sana naman dalhin ng mapa ito si Kagapay. Ayan. Nandito po sa sa Balibago lang ako bukas. Ay hindi, uwi pala ako bukas. Yan sa bench, bagay Oo, sa'yo ang buhok bagay mo. na sa kanya, Rhea. Sabi ni Rhea. Ma'am Meli. Ate Meli. Castro Nuevo ba? Oo nga. Ha, wala pa ako work, sabi ni Cherry Ann Jocares. Okay lang po. Kayo na lang po ililibre Oh, namin. nandito Oo. lang pala yan siya. Ang dami po ditong banana queue. Oh, hindi na nauubos. Sa mga taga San Pedro, Laguna, ayan, Miguel Love, shoutout po, sabi ni Corazon Alolo. Ayan. 12, 13, 14. So ayan, nag-isang Nagsasara oras. na. Oo. Nag-isang oras na po ako Sige na at po, saka babay na po. pupunta na po ako ng Oo. may ihulog ako. Mag-ano pa po kami, magbablog. Yan, babay na po, Vlog babay. pa kami. God bless po, ingat po kayong lahat. Lahat po, pa-support ulit. Pa-support po uli ah. Tris Pakita mo sa TV, kabila. Kuya Owa. Parang mababasa nila. Oo, hindi na lang mababasa. Ganon? Pa-support Ayan. po muli, mga kalingap. Ayan, Tres TV po.
Kuya Owa TV. Team Lisa Charity. Oh, Team Lisa Soberano yan. Oo, Deinla TV. Ayan. Sean TV. At Charlie J TV. Yan, pasuporta po sa kanila. Oo, kung gaano nyo po kami sinusuportahan, sana pasuportahan din po sila para po sa ating mga kababayan na talagang nahihirapan sa panahon ngayon ng pandemya. Ayan, sana po makatulong kami ng masigit sa ating kapwa. Ba't natawa ka? Magpaalam ka na dyan. Press 1 po kung maganda si si nanay. Oh. Ay, wala na. Ititigilin na kaamo yung Kaya ng dait. Ayan. Oo, babalik po kami doon. Punta Oo. kami. Ayan. Babalik kami doon. Choknat, Magrasya, Miguel Absyarot Magkano po sa kami inyo. nagkagapay? Si Bobby, Ay! oh. Hoy! Hoy, magpapashoutout ka pa dito. Bobby Yan, TV, Bobby TV ayan, 143. Huwag niyo po kalimutang suportahan sa darating na halalan. Bobby TV 143. Ayan. Ayan, pa-support po. Naligaw, naligaw. TV 143. Naligaw si Ayan, Kebab. ang gaganda nyo kapag nakawid na kayo. Oo nga. Ulo. Nadulas yung bata. Nagpalipad? Uy, Ay, nagpalipad! Yay! Maraming Thank you so salamat. much. Thank you so much. Thank you, Boss Bobby. Maraming salamat. Yan. Ayan, kay Matit Gabar the Vlog, Miguel shoutout po sa Evelyn Castro, kay Kataya Matelma Vlog, ayan. Thank you so much po. Nagpalipad si Kuya Baba. Magandang hapon sa inyong lahat. Ay, Ah. magandang hapon. Magandang hapon din sa inyo dyan. Ingat Ayan. kayo dyan lagi. O, sana gumaling nga si Kuya. Opo, darating kami dyan, malapit na. Soon. O, abangan nyo ang pagpunta namin dyan. Ayan, Kasama kay- ba ako? Rio. Ma-surprise nga. Ito Ah, kasi sila. surprise daw. Tanong ng tanong, Oo. kailangan surprise Oh, tayo. surprise na lang po ang Kay Ate pagpunta Guy namin. Garcia, yan, Arway Nali, Beautiful Life, at sa lahat ng mga pumunta dito sa ating live. Ayan, sa mga nagpakulay kay Rio. Oh, maraming Yan, salamat po. nandiyan din si Tita Evelyn Macmac, Miguel Love shoutout po. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank Ayan. you. Sana all collab. Punta ka dito, Boss Bobby. Ang dami nag-1, no? Ikaw kasi Chusera. Ay, Oh, maganda 111 daw. pa. Ayun, Ay, nagpalipad, si Bobby. Wow, Thank you po. 125,000. Magandang pamasko. Yahoo! Magang pamasko. Ayan. Yahoo daw, oh. Yahoo! Yan, mahilig yan sa yan yung Bobby. Ano, Yahoo. ano daw, Ayan. President, ayun, president po ba? Boboto Ito na yan. Ayan. Opo, iboto nyo ha. Makeup, ayan, nandyan din si Makeup. Ayan, thank you po. And tayo po ay magpapaalam na Opo, kasi babay na po. magano na kami. Magbablog pa po kami. Oo. Oo, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng sumama sa amin ngayong hapon na to. Thank you Si so Ria, much. magpapalipad na yan. Ay, nako, si Ria. Nga. Ay, congrats kay Ria. Nakaano nga siya nung Congratulations. ilang araw na yan. Naka 10K subscribers na siya. Congratulations, Ma'am Rhea. Ay, nabasa ko pala yung ni Ria. May siya, may PM sa akin si Ria. Ayan. Pag-isipan ko, Ria. Si Bebang na ang kulang sa kulitan, sabi ni Karen. Sabi ni Ma'am Karen yan. Oo nga po. Soon Ayan. magkakasama din kami. Oo, abangan nyo na lang po. Opo. Huwag kayong maininip. Darating din yun magkakasama. Opo, ito po si Benz TV. Benz ba yan? Pames TV. Opo. Opo, ako po ito, si Bench TV, Ma'am Pamis Oo. TV. Yan. Salamat po. Siya din po si Hilo Nanay. Oo, ako rin si Hello Nanay. Yan, sana patuloy niyo kami suportahan upang mas marami kang matulungan. Opo, Pero alam mo, mas maganda ng tabo ka na lang. bakit? Mas maganda ka patingnan. Leche ka. Magpaalam ka na. Basta Bye-bye na saratuhan po. ka. Sige, bala ka. Yan. Babay na po sa inyong lahat ha. Bye-bye. Oo, wala nang hahabol sa palipad. Wala na. Yun lang initay ni Kagapay. Ayan, sige. Wala na First daw. batch ba ang gamot ni Kuya Bal? Sana Sana nandun nandun na na kayo kayo soon. soon. Kaya Ingat, nga, ingat. baka nga no, baka kami ang gamot. Oh, nag-collab kayo palagi kayong pinapanood Naku, watching from baka Dipolog City. Baka lalong ma-stress. Pagtawa tayo ng tawa Kaya nga. doon. Bakit di lumilipad ang palipad ko? Ay, baka po walang gasolina yan. Ako, kailangan daw color pink. Oo. Regular pink, yung pink Color daw. pink ha. Okay na si Kuya Bal. Ay, salamat naman po sa ating Panginoon. Oo, okay na siya. Pero kailangan pa rin niya talaga Oo, kailangan pa rin yung, mag-relax. oo, ng pahinga muna. mga isang buwan. Oo, wag na Kailangan muna yan. siyang mag-ano. Kasi Ayan. maabos yung katawan ni Kuya. So yan na po, babay na po. Opo. Ayan, maraming salamat po.
Bye-bye po. God bless po. Thank God you bless po. po sa lahat. Pagsama Thank niyo you, thank sa you amin. po sa mga Bye-bye. nagpo-live. Ayan, Bye-bye. bye-bye. Nasa isang resort ba walang stress? Ay, kaya nga, nakita ko yung picture nyo, Oo. Boss Bobby. Nasa resort. Oh, si Boss Bobby talaga. Ano? Bye-bye na yung Bye-bye cancel. na. Bye-bye. Saan? Nasa taas. Ayan, bye-bye na po. Sige, Dami po nanonood bye-bye. sa atin eh. Bye-bye na po.